up mga lodi? Kamusta kayo? Good morning sa inyo. Si Kuya, ang ganda ng setup ng NMAX nyo. Yeah, shoutout sa'yo. You know. So it's Monday and pupunta tayong eskwelahan, pero daanan muna natin si Sir Anyo, no? Math teacher ng ating eskwelahan. So tingnan lang natin yung computer niya at yung laptop niya kasi ayusin natin yung Microsoft Office. Okay, so nandito tayo ngayon sa Imelda Avenue, pagkalagpas ng junction. Ayan. So unti-unti na nga nagiging normal guys, no, mga boss, yung kalsada dito sa Kainta. Nakita nyo naman, ang dami ng sasakyan, marami ng jeep, truck. Ayan yung bago mag-pandemic, yan yung usual na ano dito, sitwasyon dito sa highway na to. So bali pala si Sir Anyo ay taga Karangalan. So dati akong tumira sa Karangalan, yun nga lang, dito siya sa side ng Pasig. Yun, doon Kaayusan Street yata. Tingnan natin later. Sa Buenos daw ang daan nun, no? So dati tumira ako nung binata pa tayo sa Kainta naman yun, Karangalan, no? Pagitingan Street. Yan. So ngayon iba na ang inuwian natin. Okay, so napakaganda ng panahon, hindi masyadong mainit, makulimlim. Hindi naman din, mukha namang hindi uulan. So sakto-sakto lang. Tapos mamaya pagbalik natin, punta tayo eskwelahan, magkukunin tayong output para mabigyan natin yung grades yung mga bata. Okay, so medyo mahaba-haba din itong ano na to, highway na to, no? Ito, bagong gas station. And be careful kayo pag dumadaan kayo dito sa Imelda Avenue, since maraming mga sasakyan dito na in and out. Okay, ang dami kasing mga villages dito, no? So in and out ang mga sasakyan or kahit motor minsan. Yan. So ito Vista Verde Gate 3. Yan. Dahan-dahan kayo pag dumaraan kayo dyan at napakaraming napasok dyan. Oop, ano yan, may butas. Sinkhole ba to? Joke. Oh, kagaya nito ni Kuya. Yeah. Shoutout sa'yo, Kuya. Hindi ko pa natin-testing yun, yung nag-yosi habang nagmumotor. Ganyan guys, oh, yosi. In the first place kasi hindi talaga ako nag-yosi. Na-try naman pero hindi ko talaga nagustuhan, no? So ayun, kaya hindi ko matatry yun. Wala lang, share ko lang. Okay, so tayo ay magle-left turn sa may Buenas. Meron bang left turn doon? I think wala. Doon tayo magle-left turn sa may Caltex gas station. Makakamiss ang Karangalan. Ano kaya mamaya guys, no, kung dumaan tayo sa court? Tingin lang ganun. Mamaya tingnan natin yung mga tropa natin dyan, baka naman nandun sila. Okay,
is happening right there. Parang traffic. Oh, kita nyo dito, walang ano dito. Dito. So, dun tayo magta-turn. Kaso parang may something. Ayoko naman din gayahin si kuya. Diyan ako nilipo. Parang ayoko nun. So, kung hindi nyo alam guys, Karangalan to, Kainta. Ito naman, Karangalan ng Pasig. So, nakahati siya sa gitna. Pag nandito ka na sa kabila, it's Pasig already. Pero pag dito sa kanan, Kainta. Gulo, no? Diba? Gulo. Okay, punta tayo ng buwan. Buenas. So, medyo ano ko rin naman dito. Familiar din naman ako dito. Yun nga lang, yung sa street nila, hindi ko alam yan. Pero buenas lang, ganyan. Kaya natin yan. Dito yun. Okay? Dito. Yung mga food, ano na pala dito, no? Parang masarap kumain dito. Dati may kalabawan dyan. Pagkatapos namin mag-basketball, dyan kami kumakain guys. Dyan, may kalabawan dun. Marami na palang kainan dito. Masubukan natin. Buenas Market. Susunod dito tayo mag-food trip mga lodi. Dyan may kalabawan dyan eh. Natin dito kung anong street ang karunungan, kung saan kaya yun. Park muna tayo dito saglit lang. Ito yung kalabawan guys, sarap kumain dyan, kalabaw talaga. Anyways, chat ko na ang sir. Guys, andayin ko si Sir. Patayin ko muna yung camera natin ha. So ayun na guys, nandito tayo sa gate 5 ngayon. So ang hinahanap natin ay Kaalinsabay Street. Kaalinsabay Street. Okay, Kaalinsabay Street. Ginhawahan tayo sa natin yung Kaalinsabay Street. Tayo gumagamit ng ano parang gusto ko nang gumamit ng Google Map pero hindi. Manuhin natin guys, Kaalinsabay Street. What street is there? Oh my god, ang hirap mahaba pala to. Mahaba pala ito. Karangalan Phase 2. Anong street yan? Ano, mag-google na tayo, di na kaya. Dito tayo.
tayo guys kasi hindi natin makita. Kaso parang wala akong load. Parang wala nga. Tingnan natin. Wala tayong load. Ano ba yan? Kala ko may load ba ako? Kaliwa ka sa Kaalinsabay road. Sabay. Yeah. Straight yan. Ang hirap hanapin Kaalinsabay Street. Kaliwa ka sa Kaalinsabay road. Magtanaw Kaalinsabay Street. Sir, pwede magtanong? Saan ba na yung Kaalinsabay Street? Okay. Kaliwa. Sige sir. Salamat. Walang ano yun? Walang nakaratola? Wala? Sige, salamat. Yan na nga, Kaalinsabay Street. Wala daw karatula. My God. Kasi ba't gano'n? Walang karatula. Lagyan nyo yan ang karatula. Joke. Hanapin na lang natin guys. Wala naman ibang kanda at ang malaki dito eh. Ma'am, anong street po to? Anong street? Ay, sige, salamat ah. Kaalinsabay to? Sige, salamat po. Yan na nga, Kaalinsabay Street. Nandito na tayo. Sa dulo nito may police station. Kaalinsabay Gaming. Yung mga nakapark. Hindi talaga nawawala yan. Ganda ng motor ni Papi oh. Mga motor, pre.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, that's the police station. I see. Tapos kaliwa ka doon. Kaliwa ka. And then ayos dito, no? Hanapin natin. Pagkatapos natin Rain Store. Rain Store. So, ayun po mga boss, pagkatapos nun, nagkita na rin naman kami, sir, nakita ko yung bahay niya. And then, nagawa ko naman na yung PC niya, no? So, yun lang. Dito na matatapos ang video ko. Thank you for watching.